Ayan po, kasalukuyan ng nagre-repack ang mga Nueva group. At girls. Tulong-tulong tayo. Ano ba lagay ng timbangan dyan? Ganda-ganda bigayan. Maganda ba bigayan dyan? Boss, sakto na po ito. Isa pa po. Isa pa siguro yan. Tapos pabili na ng tamang board ng work Hindi na kayo ng bawal at pupunta na sa mundo. Come and fly away with me. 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 A few moments later. Nagpalagyan na lang yung aming ano. Dagdagan nyo muna to. Kami na muna mag-support. Bukro naman ito ba? Ha? Dalawa? Ayan! Ah, sobrang dalawa? Sumobra ng 2 kilo? Dalawang plastic. Hindi kasi kulang na isang kuwit. Sige, nag-iikan ka na yan. Magsasaing tayo pa meron. Kapag isa-isa naman natin bibigay, hindi naman sa akong bahala natin. Nagpabili pa si Boss Aldo naman. Na? Payless. Payless. Bitrail na hila-hila yan. Oh. Nagdagdag tayo ng konti. Chichirya na mga bread pan.
A few moments later. Kasama ko na. Nado ka na kailangan ko na. Warap. Nahiya sa video ah. Warap. Dito kami ngayon, papunta kami ng Sapang, Kawayang, Makabaklay, Gapan sa aming outreach project ng Nueva Ecija Bird Breeder Association at ng Porpate Divinians. Kasama ko si Kap at saka si Joris. Nakaharap ako sa kalsada ha. Okay lang. Ito, bundok yung pupuntahan natin. Wala, ayan, doon muna tayo sa ano. Hinati yung bundok. Nilagyan ng ano. Hinati ba? Di ba ang ganda ng puno dito oh. Isa lang ang ano. Kaya Bilayo yata yan. Yung ano na yan. Hindi bilayo yan. Hindi. Ang ganda no. Manggay nasa loob niya. Wala pang bundok eh. Wala kami akong makatab bundok eh. Mamaya. Makita natin yung ano, yung hacienda ko. Ay, nila. Parang ano to, Switzerland ng Nueva Ecija. Dito maraming mga nag-aalaga ng baka. Yan yung kay Mabagos. Puntang na kay Mabagos. 100 hektarya yata yung Oh, pawalaan ng ano ng baka. oh. Baka yun yung nakikita natin. Baka yun nga. Ayun nga, yung bandang kanan, pagpapunta sa eskwela ng Sapang Paho, pagkaliwa mo pa lang, may bakod na yun. Oh, ang may-ari daw nun pagka nag-check naka-helicopter eh. Yun yung ano, yun yung kinidnap nung araw. Yung Mabagos na yun. Buti maganda daan dito, ano? Hanggang dyan lang. Hindi, dyan, bako-bako. Bago bumaba sa ano sa may dam side, off-road na. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow. A few moments later. Pasok mo kay isa. Hello po. Okay, magandang umaga sa mga bata. Magandang umaga po sa ating mga bisita mula sa Nueva Ecija Bird Breeder Association. Okay, bati naman natin sila. Magandang umaga po mga bisita. Okay, so kasama po nila ang mga 4 faith. Okay, umpisahan po natin ang ating maikling programa. Umpisahan natin ito sa isang opening prayer na pinamagatang salvation. Alam niyo na yung mga bata, yung salvation natin? Okay, handa na yung sarili. Inaanihan po ang lahat na tumahimik sumandali para po sa ating opening prayer. Kasalanan ko at patuloy.
Okay, ngayon naman po ay pakinggan natin ang isang welcome remarks na ibibigay sa atin ng ating ulong guro na si Ma'am Pare Rose B. Aviles. Good morning po sa ating lahat, lalo't higit sa ating mga bisita. Ngayong araw na ito, ang Nueva. At yung for faith po, yung batch 92 ng Divina Pastora, maraming salamat po sa inyong muling pagpunta sa aming paaralan. Kami po ay, hindi ko po ina-expect na sila po pala ulit yung dating nagbigay dito 2 years ago. Kasi po medyo marami po talagang nagbibigay. Hindi ko po kasi ina-expect na sila, sir. Nung nakita ko po si Sir Michael, medyo na familiar po kasi si Sir. Sabi ko, Sir, kayo po pala ulit yan. Maraming salamat pong muli. Meron pa silang may partner pa sila ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tunay nga po kami ay nagpapasalamat sa ng aking mga guro, mga magulang, mga estudyante. Ang inyong pong